Kaya o pagkasarap kay silbi ang mapirmaan, kay kaya't kunto itsa'y simbaan, talumak na marumi karat do siyak to kaya nasawa proyekto na'y adot river na baka Domingo iti pataya maawis to amin na chismosa pinto nuwag nasara baliwang tutoy postura akuti-kutin to to'y abaka akin-ikini tupay di panagna hagawid ako kakuyog kundot dito kang tambo ang balik-balik ko akas daluyo ikin-ikini kay to'y naipato kaya apagkasarap ay silbi ang mapirmaan, kay kaya't mundo itsa'y simbaan, talumak na marumi karan do siyak to kaya nasawa iniyekto na'y adot river na baka Domingo iti pataya maawis no amin ang chismosa pinto nuwag kasara baliwang tutoy postura akuti-kutin to to'y abaka akin-ikini tupay di panagna agawid ako nakuyog kung dito ken tampo at balik-balik to agas taluyo ikin-ikini kay to'y naipato at balik-balik to agas taluyo ikin-ikini kay to'y naipato. Ray Al Ilocano.